Hello po, welcome to Harley-Davidson of Pampanga. Ako nga pala si Miguel, isang sales executive dito sa Harley-Davidson. So ngayon, ipapakilala natin tong bagong dating, pinakilala ng September, itong 2025 Fatboy. Ano nga ba yung pinagkaiba nito sa 2024? So, bali, itong unit na to, compared sa dating model, meron na siyang VVT or Variable Valve Timing na mas magpapa-efficient sa gastos ng fuel natin. Tapos, kagandahan pa dito sa 2025 Fatboy, meron na siyang riding modes. Tatlong riding modes, merong Rain, Sport, at saka Road mode. Bali, sa mga beginners, pwede na rin yun. At least, mas maglo-lower yung power, especially sa Rain mode. Then pagdating naman sa switches, iba na rin siya. Kung mapapansin nyo, meron na siyang modes dito katulad ng sinabi ko kanina. Traction control, tapos yung hazard button as usual. Tapos dito naman sa left hand, yung dating switches niya is sobrang simple lang dito. Naging mas maganda, syempre. And yung passing and high beam niya is nandito na sa taas. Then as usual, dun pa rin yung cruise control. Then yung Fatboy, two-seater pa rin siya. Then pagdating naman sa lights na dating bulb type yung mga signal lights natin, LED na siya lahat. So bali, headlight, backlight, at saka signal light, all LED na lahat. Kaya mas ma-visible tayo sa daan. So pagdating naman sa rider comfort, meron na tong enhanced na shock, which is mas nag-a-absorb siya ng mga bumps sa ride. So mas less stress sa rider natin. And pagdating naman sa safety features niya, mas enhanced na yung anti-lock braking system, drag traction control, and as usual, meron pa rin siyang TPMS or yung tire pressure monitoring system. If interested kayo mag-purchase nitong Fatboy natin, available tong demo unit natin para matry nyo naman yung kung ano yung feeling nito, di ba? So, tara! So kung interested kayo dito sa 2025 Fatboy, starting price nito is 1,640,000 or gusto nyong makita ng personal itong unit, visit lang po kayo dito sa showroom natin dito sa Harley-Davidson of Pampanga along Laos Group Complex, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. O kaya mag-visit tayo sa page ng Harley-Davidson of Pampanga. Welcome to Harley-Davidson of Pampanga. I'm Dean Patrick Sanchez, Operation Head of Harley-Davidson of Pampanga. Kanina napanood niyo yung kay Mr. Miguel. So we've just introduced the 2025. So we have also been developing our strategy for after sales. Ngayon si Region is more on focusing also and giving time on after sales. So ang ini-ensure natin yon by, of course, from scheduling pa lang, we intend to know the customers. We make sure personalize ang ang approach namin with every customer individual para maging maganda ang nila sa tanda. Normally sa Laos Group as core, palagi ko naman sasabihin yon, ang isa sa mga prinsipyo nila is do it right the first time. No, para wala tayong back job. Ang pinaka kasi natin dyan, yung word of mouth. So, ngayon, meron na tayong very easy ang social media. Dalawa yan kasi. Two sword dyan, no? Kung maganda ang ginawa mo, maganda ang lilitaw mo sa social media. Kung pangit ang experience nila, mabilis din kumalat yan. So, with fixing it right the first time, word of mouth, malalaman din ng mga kaibigan nila kung anong ginawa namin at sila pa mismo ang parang magiging ahente namin para lang malaman nila kung gaano
kaganda dito sa Harley, sa Halaos Group. Isa sa mga steps na ginagawa ni Harley na magka-CRM. From there, from pre-service, finifilter na namin yan kung anong kailangan nila. Para pagdating sa service, alam na namin kung ano ang kailangan nila. Ang isa pa sa mga magandang ginagawa namin is ini-invite rin namin sila sa mga event namin because in Harley, we have the Harley Owners Group. We make sure may playground sila na magamit ang bike. Sabi nga nila, Harley Davidson is a dream bike. Yung ibang mga customer natin, hindi lang nasa garahe yung mga bike. Kasama pa sa mga living room nila. No? So, once naririnig namin yun, we are very happy na we have sold them their dream bike. So, from there, we also build relationship with them because from there, talagang babalik at babalik sa'yo pag nagustuhan nila ang service. We'll develop our personalized meeting with customers. Second now, as lagi naman namin ginagawa, right now, on coming November, we are going for a service caravan in Ilocos Norte. Kami na lumalapit sa kanila para lang ma-service natin yung mga bike nila. Harley Davidson is a dream bike. Ang sub-caption nila, it's freedom for all for freedom. No? So we want everyone na pwede, na kaya nila is to buy their own motorcycles. Huwag silang matakot bumili ng bike. Kasi meron na rin naman tayong training. So kung natatakot kayong bumili ng bike, siguro ang masabi ko lang, mag-invest kayo sa gear, mag-invest kayo sa training para talagang well-equipped kayo. Tsaka yung mga stereotype na Harley Davidson, matanda, balbasero, tatuan. Hindi, meron na rin tayong mga rider na babae, bata. So, it's for everyone.